Kamusta po kayo? Welcome back to my channel. Uy, pasensya na. Ngayon pa lang ako nakapag-upload ng video ah, bilang nag-Holy Week at ang daming kaganapan sa buhay. Ngayon lang kami nakapag-shoot ng asawa ko. Wait! Hindi talaga ako ganyan magsalita. Ah. Sinadya ko talagang magkamali. Napansin niyo ba na marami akong mali dun sa mga sinabi ko kanina? Mga maling spelling at maling gamit ng salita? Clue! First word pa lang, mali na nga ako eh. It's not kamusta, but kumusta pinag na natin ito two videos ago. Ang salitang kumusta ay nanggaling sa mga salitang Espanyol na como esta, kaya kumusta at hindi kamusta. Marami pa akong ibang mali doon sa intro spiel ko kanina, kaya ulitin na lang natin at ipapakita ko sa iyo kung saan ako nagkamali. Kamusta po kayo? Welcome back to my channel. Uy pasensya na, ngayon pa lang ako nakapag-upload ng video ah. Bilang nag-Holy Week at ang daming kaganapan sa buhay, ngayon lang kami nakapag-shoot ng asawa ko. Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw. Mga salita sa Filipino na nakasanayan na natin gamitin pero mali pa lang ating pagkakabaybay o pagkakaintindi. Lesson number one, two words. Palang na lang sa akin pa rin na naman. Guys, kung ganyan kayo mag-spelling ng mga salitang ito, nagkakamali kayo. Hatiin ninyo sa dalawang salita para maging tama. Walang salitang na lang pero merong na lang. Na ibig sabihin sa Ingles, just or only. Halimbawa, ikaw na lang ang naiwan sa aking buhay. In the same way na walang salitang pa rin pero merong pa rin. Na ibig sabihin, still. Halimbawa, ikaw pa rin ang aking mahal. At wala rin salitang sa akin. Actually, dalawang salita ito. Sa at akin. Kung gusto mo siyang pagsamahin, pwede mong gamitin sa akin pero with apostrophe K. Ang ibig sabihin naman ng sa akin or sa akin ay mine. Halimbawa, sa akin ka na lang. Or, ang puso mo'y sa akin lamang. O eto, pet peeve ko to. Guys, walang salitang na naman. Ang tamang paybay dito ay na at naman. Two words. Dalawang salita ito na ang ibig sabihin, again, halimbawa, wala na naman akong boyfriend. Eh kasi meron akong asawa. Sana And lastly, yung salitang palang. Ano sa tingin ninyo? Isang salita lang ba ito o dalawang salita? Depende yan sa pagkakagamit mo. Kung ang gusto mong sabihin, apparently, isang salita lang yan. Palang. Para bang, eh wala ka palang kuwente, wala naman palang nakikinig sa lecture kong to. Pero kung ang gusto mong sabihin, just, still, only, or something referring to time, two words na palang yan, pa at saka lang. Para bang, ngayon palang ako nakapag-upload ng video. Lagyan mo ito ng space sa gitna kasi dalawang salita ito. Lesson number two, alamin ang kahulugan para hindi malito. May mga salita sa Filipino na madalas tayong nagkakamali at napagbabaliktad natin. Halimbawa, alam niyo ba ang pagkakaiba ng maliban at bukod? Oo, magkaibang dalawang salitang ito. Kung ang gusto mong sabihin "except", maliban ang gamitin mo. Kung ang gusto mo namang sabihin ay "aside from", "besides" or "moreover", saka mo gamitin ang salitang bukod. Halimbawa, kapag sinabi kong araw-araw akong nagtatrabaho, maliban sa Sabado at Linggo, ibig sabihin, hindi ako nagtatrabaho kapag Sabado at Linggo. Pero, kapag sinabi kong bukod sa Sabado at Linggo, araw-araw akong nagtatrabaho, aba, isa lang ang ibig sabihin yan, napaka-workaholic mo, kasi kahit Sabado at Linggo, nagtatrabaho ka pa rin. Kaya mag sa paggamit ng bukod at maliban. Baka mapatrabaho ka ng Sabado at Linggo nang di mo inaakala, Marami ring nagkakamali sa mga salitang kundi at pagkos. Akala ng iba, interchangeable ang dalawang salitang ito. Nagkakamali po kayo, magkaiba ng kahulugan ang kundi at bagkos. Ang salitang kundi ay pinagsamang kung at hindi, na ang ibig sabihin if not or but. Para bang aanhin ko pa ang hangin kundi ako ang iyong pipiliin. Parang lyrics sa yun ng kanta. <laughs> Hindi ko yun original ha. Pero kung ang gusto mong sabihin ay instead o kaya sa halip, salitang bagkos ang gamitin mo. Halimbawa, ayoko nang umasa sa pag-ibig, bagkos aasa na lang ako sa aking sarili. Ang lalim na hugot, di ba? O eto, madalas ko itong mabasa sa mga posts sa social media. Yun bang ginagamit nila yung salitang bilang as an alternative sa salitang dahil or kasi. Para bang ganito, bilang puyat ako, late ako nakapasok sa klase. Or bumagsak ako sa aming exam bilang hindi ako nakapag-aral. Or tulad nung sinabi ko kanina, bilang nag-holy week at ang daming kaganapan sa buhay, hindi ako nakapag-upload ng video kaagad. Guys, kung ganito ang gamit ninyo sa salitang bilang, maguhin nyo na po, mali po kayo, nagkakamali po kayo. Dahil bukod sa number, ang ibig sabihin ng salitang bilang ay as, as a blank. Para bang bilang pampalit or as an alternative. Kung ang gusto mong sabihin because, dahil o kaya kasi ang gamitin mong mga salita at huwag bilang. Halimbawa, dahil puyat ako, late akong nakapasok sa klase or bumagsak ako sa aming exam kasi hindi ako nakapag-aral. Ganun ang tamang paggamit. Huwag mong sasabihin, bumagsak ako sa exam bilang hindi ako nakapag-aral. Nako, kapag ipinilit mo yung bilang na yan, baka babagsak ka talaga sa exam mo. So, kailan pwedeng gamitin ang salitang bilang? Kapag ang gusto mong sabihin ay as a blank. Parang ganito, bilang isang guro, obligasyon ko ang magbahagi ng aking kaalaman. Sa Ingles, as a teacher, it is my duty to share my knowledge. Gets nyo? Lesson number three, huwag masanay sa mali. Sabi ni UP Professor Roland Tolentino, ang media ang daluyan ng wikang Filipino. Malaki ang ambag ng media sa pagpapalaganap ng ating wika. Pero ikinalulungkot kong sabihin, minsan media rin ang dahilan kung bakit lumalaganap ang maling paggamit sa ilang salita. Hindi porket narinig ninyo sa ilang taga-media, ibig sabihin tama na ito. At hindi porket nakasanayan na nating gamitin ay nagiging tama na ang salitang ating ginagamit. Huwag masanay sa mali. Tulad ng salitang kaganapan, madalas natin itong marinig sa ilang mga taga-media at yan ang pinakahuling kaganapan sa mga oras na ito. Sorry guys, mali po ang pagkakagamit ng salitang kaganapan sa pangungusap na iyan. Sinerge ko nga sa Google eh, kahit ang Google, mali dito sa salitang kaganapan na ito. Event. Hindi po event ang ibig sabihin ng salitang kaganapan. Ang ibig sabihin ng kaganapan, fulfillment, perfection, completeness. At yan ang pinakahuling perfection sa mga oras na ito. Parang mali, di ba? Or at yan ang pinakahuling fulfillment sa lugar na ito. Huwag pong ganon. Kung gusto mong sabihin latest events, ang sabihin mo at yan ang pinakahuling pangyayari sa oras na ito. Or, at yan ang pinakahuling naganap sa lugar na ito. O eto naman, madalas ko itong makita sa social media. Yung salitang KESA. K-E-S-A. Ano nga ba ang tama? KESA, K-E-S-A, o KAYSA, K-A-Y-S-A. Guys, wala pong salitang KESA. Ang tamang salita, KAYSA, na ang ibig sabihin, compared to. Ginagamit ang salitang ito kapag gusto mong maghambing ng dalawang bagay. Halimbawa, mas masarap ang mangga kaysa mansanas or mas malamig sa bagyo kesa sa Maynila. Baka naman sabihin nyo, kesa, kesa, pareho lang yan, kara. Eto lang ang sasabihin ko sa inyo, ha. Wrong spelling, wrong. And lastly, ang salitang banayad. Madalas natin itong marinig sa mga traffic report. Kapag ang gustong sabihin ng reporter ay, magaan ang daloy ng trapiko, laging sinasabi maluwag ang mga kalsada at banayad ang daloy ng mga sasakyan. Pero, naiintindihan ba talaga natin kung anong ibig sabihin ng salitang banayad? Ang salitang banayad ay karaniwang ginagamit para sa alon, sa tubig, sa dagat, at ang ibig sabihin nito, gentle o marahan. Eh kung banayad yung trapiko, eh baka ang ibig sabihin nun, mabagal kung gentle? Medyo nakakalito ata yun. Mas madaling maintindihan kung ang sabihin mo na lang, maluwag ang mga kalsada, kaya mabilis ang daloy ng mga sasakyan. Di ba mas simple? Mas madaling maintindihan. Ilan lamang ito sa mga salitang Filipino na madalas tayong nagkakamali o nalilito. May iba siguro sa inyong magsasabi, bakit pa kailangan itama e nagkakaintindihan naman tayo? Lagi kong sinasabi sa aking mga estudyante, ang wikang Filipino ay pamana sa atin ng ating mga ninuno. Pahalagahan natin ito sa pamamagitan ng wastong paggamit nito. Ang nakasanayan ay hindi laging tama. Huwag tayong masanay sa mali. Masanay tayo sa tama. Sana po meron kayong natutuhan ngayong araw. Oops, by the way, it's natutuhan not natutunan. Walang salitang natutunan kahit pa ito ang inyong nakasanayan. Sana po meron kayong natutuhan. Muli, ako po si Kara David. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.